Hello mga kabebe! Welcome back to my channel. If you are new to my channel, please subscribe and click the bell button para ma-notify ka sa aking upcoming videos. So for today's episode guys, I'm gonna be showing to you how to make classic Polvoron. Bali, meron po tayong 3 flavors na gagawin for today. Ito po ay magandang pang business dahil maliit lang po yung puhunan at the same time malaki po yung kitaan. So stay tuned lang po! Para naman po sa ating ingredients, meron po tayong 2 cups of all-purpose flour, 1 cup of powdered milk, 3/4 cup of sugar, 3/4 cup of butter, and 1 teaspoon of vanilla extract. So, ayan na guys, simulan na natin. So first guys, iluluto na po natin yung ating harina. Bali, lutuin po natin siya for about 15 minutes at haluin lang po natin ito ng haluin until mag-light brown po yung kulay nito. The reason po kung bakit natin ito kailangan lutuin, syempre para hindi po maglasang hilaw yung ating Polvoron. At the same time, para makilot po yung bacteria. So, ayan guys, actually okay na po ito after 15 minutes. Nag-light brown na po yung kulay niya, hindi lang po talaga halata sa aking video. So, after that, i-sip na po natin siya. Salain po natin yung ating harina para maging pinong-pino po yung kalalabasan ng ating Polvoron. Bali, optional lang naman ito guys. Depende po kung gusto niyo po itong gawin or hindi. Okay lang naman po. So, next po ilalagay na po natin yung ating 1 cup of powdered milk. I-mix lang po natin siya ng mabuti. Any brand po guys, pwede po kayong gumamit. And next po is yung ating 3/4 cup of sugar. Ganun din po, i-mix lang po natin siya. And next na po is yung ating 3/4 cup of melted butter. I-mix lang din po natin ito guys until maging sand-like po yung ating Polvoron. Then yung ating 1 teaspoon of vanilla extract. Pampadagdag lasa lang po ito guys. Bali, optional lang po ito kung gusto nyo rin pong gumamit or hindi. Okay lang naman din po. So ayun, i-mix lang po natin lahat ng ating ingredients. So, taran! Ganyan na po yung magiging itsura ng ating Polvoron. So, ayan. And, after that guys is imo-mold na po natin siya. So, syempre, bago po natin siya i-mold, nag-prepare po muna ako ng ating mga flavors. Bali, ayan, mayroon po tayong cookies and cream flavor. Bali 1 cup po ng ating cookies and cream. Hinaluan ko po siya ng 2 cup ng ating ginawang Polvoron. So, the other side naman po, isang ating Milo flavor. Bali, 2 cups of ating ginawang Polvoron. At the same time, hinaluan ko naman siya ng 2 sachet ng ating Milo powder. So, ayan yung ating cookies and cream, Polvoron. And gagamit po tayo ng molder. Actually, hindi po ako makahanap ng Polvoron molder dito. So, ang gagamitin ko po yung ating cookies molder. At actually guys, kinakabahan ako kasi baka hindi po siya mag-fit. Pero itatry po natin siya. So, ayan. So cute. Dahil meron po siyang mga designs. So, ayan na. Mold na po natin yung ating mga ginawang Polvoron. So, ito na yung ating unang ginawa, guys. My God! Sorry naman. So, ayan. Take 2 po tayo. So, wow! Ang cute niya, guys. Parang meron po siyang design. So, ganun lang, guys. Paulit-ulit lang po yung gagawin natin sa pagmumold. So, yung ginawa ko is parang cookies na po siya. Pero okay lang. So, stay tuned na po.
So ayan guys, patapos na po tayo sa ating pagmumold ng ating mga pulboron. So after that is ilalagay ko po muna siya sa ref for about 1 hour upang sa ganun po is mag-firm po yung texture nito bago ko po siya ibalot. Dahil nga po iba yung ginamit nating molder, kaya kailangan po is maging thick po talaga yung texture niya bago ko po siya ilagay sa packaging para hindi po siya masira. So stay tuned lang po. A few moments later. So, ayan guys, after 1 hour is babalot na po natin yung ating mga ginawang pulboron. So, pwede po kayong gumamit ng cellophane wrapper or yung ating parchment paper. Depende po guys kung anong gusto nyo gamitin. So, ayan. Ganyan lang po guys yung ating pagbabalot. Then, actually guys, maganda rin po itong gawing pang negosyo dahil may lang po naman po yung puhunan natin dito. At the same time, malaki po yung kikitain ninyo. Kaya what are you waiting for? Try nyo na rin po gawa ng inyong sariling version ng classic pulboron. Stay tuned lang guys. Until matapos po yung ating video. Maraming salamat po. Tapos na po nating ibalot yung ating mga homemade pulboron. So, thank you po sa support ng aking channel. At the same time, pag-support ng aking mga small businesses. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, alam nyo na. So, thank you for watching. God bless everyone. More hugs and kisses. Bye!